Hello guys! Welcome back to my channel again uh, Para sa mga bago pa sa channel ko Paki please lang po click yung Likes, Share and Subscribe And then click the bell button Para tuwing maya-upload akong video Ma-notified kayo So ang isa-share ko lang ngayon uh, Yung tungkol sa mga nag utang at kung bakit tayo Kahit anong trabaho natin sa ibang bansa Hindi tayo umaasin so, kasi may uh, noong ng linggo may nabasa ako sa Facebook. Uh, tungkol ito sa nagkumari, tapos yung yung kumari sa Pilipinas and then yung isang kumari is sa abroad. So sa madaling salita, yung kumari sa Pilipinas pinaangkin sa kumari sa abroad yung parang gastosyata nung birthday party nung ina anak. So sa madaling salita, parang mememilit yung Kumari sa Pilipinas, ang sabi eh, huwag hmm, mong sabihin sa akin na wala kang pera, yung mayaman ka na yata, nasa abroad gano'n. So para naman doon sa mga nag-iisip ng ganyan, yung mga nasa abroad yung mayaman, uh, UFW yung mayaman dahil may trabaho, uh, kagaya ko yung mayaman dahil may trabaho, hindi po gano'n yun. Hindi gano'n kadali ang tumira sa ibang bansa at maging Yumaman. Kung tumira ka malam dito, isang kagaya ko nagtatrabaho lang din, o kagaya ng iba nagtatrabaho lang din, uh, kagaya ng mga nag-OFW, walang yumayaman kapag hindi talaga nila kapalaran ang yumayaman. So, ganito po yan. Uh, example na lang kagaya ko. Sa tinatagal-tagal ko dito, sasabihin kong hindi pa rin ako mayaman, mahirap pa rin ako. Dahil ang sahod ko, eh uh, iko compare ko lang sa sarili ko, wag na yung sa iba. Uh, dahil yung sahod ko pagpasok ng sahod ko, lahat nakaabang niyan sa bank account ko. Lahat ng babayaran ko nakaabang niyan sa bank account ko. So pagpasok ng sahod ko, labas agad 'yan. Upa ng bahay, ilaw, tubig, lahat. So kumbaga yung sahod ko, padaan lang po. Sinisilipan lang niya ako pag medyo, pag medyo matagal pa akong tumingin sa bank account ko, hindi ko na makikita yung sahod ko. So, dumadaan lang siya. Uh, so, yung naman na sa mga, yung sa taga Pilipinas, taga atin, wag nyo naman i-expect na yung mga taga abroad, kapag humingi kayo sa kaibigan nyo or kamag-anak nyo, wala akong pinapatamaan, uh, usap-usapan lang ito, parang si-share ko lang kung ano yung sitwasyon ng ako, UFW, yung mga ibang kakilala natin sa ibang bansa. Ganito yan. Uh, pag nasa ibang bansa ka, magtrabaho ka. Panay-padala sa Pilipinas. May kaibigan ka pang nangungutang. Pag hindi ka nagpautang, ikaw pang masama. Pag may humingi sa iyo, pag hindi ka magbigay dahil alam mo sapat na talaga, pag-uusapan ka na dahil mayabang ka na, kuripot ka na, mataas noo ka na, ganon. So, hindi po ganong kadali yun. Gugustuhin man namin yung mga OFW or isa na ako doon, gugustuhin man namin ang magbigay, pero minsan talagang sapat na sa amin. Kung minsan po kulang. <coughs> Pasensya na, medyo ako paos. Malamig sa amin ngayon. <coughs> so, kaya kung, <coughs> kaya yun din ang dahilan tayo mga Pilipino sasabihin ko lang Pilipino, kahit na citizen ako dito, Pilipino pa rin ako. Hindi, hindi ko ipagmamalaki na hindi ako Pilipino, dahil Pilipino pa rin ako. Baliktarin ko man ang mundo, saan man ako masitisen, baliktarin ko man ang kaliwat kana ng mundo, Pilipino pa rin ako. Ganun yun para sa akin. <clears throat> so, sa madaling salita, kaya ang, ang hirap sa atin, kaya hindi tayo yung mayaman dahil ganito eh. Pag nasa abroad tayo, pasalubong, hihingi ka ng pasalubong, pag wala kang, pag pumunta sila, pag walang maibigay sa'yo, eh, sa kanila, sa sama ang loob, kuripot ka na, dahil hindi ka nagbigay, tapos pag usap usapan ka na, yun ang hirap sa atin. Kaya din tayong hindi umasinso, dahil kapag umuwi tayo ng Pilipinas, <clears throat> uh, nag-iimbita tayo ng tao, Mm, gagamit tayo ng pera natin, pagkain tayo magpautang. Eh, tayo ang magbaya ng pagkain sa restaurant. So, sandaling salita, hindi, uh, hindi ka pa matapos sa bakasyon mo, ubos yung pera. Tapos yung mga nagkontrata sa ibang bansa, pag -uwi ng Pilipinas, sige, balato doon, balato dito. Ang hindi nila niisip, yung hirap ng pera at maghanap ng pera sa ibang bansa. Yun ang hindi nila iniisip yun. Uh, ang hirap din sa atin sa mga Pilipino dahil ay kaibigan, best friend ha, best libre mo ako ngayon may sahod ka bukas eh kain tayo bukas, libre mo ako ito naman si best may sahod bukas, nagpalibre ngayon dahil siyempre ayaw mapagchismisan, ayaw mapagsabihan ng iabang naman <coughs> ang kaibigan ay hindi yan nakukuha sa libre mo ako bukas ha ang pera hindi libre. Yung kaibigan mo, pinaghirapan din niya yung pera. Hindi libre ang pera. Ang pera ay hindi mo pinupulot yan. Parang nahuhulog na dahon. Pinag pinaghirapan yan. So, kaya sana naman, kahit sino man sa inyo makapunod ng video na ito. Huwag tayong hihingi ng palibre. Kasi yung hinihingian nyo, pinaghirapan niya yung pera. At kung yung kaibigan nyo galing ibang bansa, kung anong ang i-aabot sa'yo, pasalamatan nyo na lang. Makuntinto lang din kayo. Kasi hanggang dyan lang ang kaya eh. Kung ibigyan ko ng isang bag na medyo mura-mura, pasalamatan nyo na lang. Ako kahit na anong bigay sa akin, kahit na binibigyan ako ng isang damit na use na, gamit na, kahit galing ako ng abroad, pag may nagbigay sa akin taga Pilipinas nung damit nila, yung gamit na, talagang pinapasalamatan ko yan ng buong puso ko. Kasi blessing yan. Bigay ni Lord yan. Tsaka pinaghirapan niya yan. Tapos binigay pa niya sa akin. Ganon ako. Hindi ako humahangad ng magandang bagay. Sa totoo lang. Kung anong ibigay sa akin ng tao, pinapasalamatan ko yan. At saka pinapahalagaan ko yung bigay sa akin kahit nasabihin mong mura. Ito pa naman may uh, <clears throat> may Pilipina nakatira siya dito. Pag uwi niya ng, umuwi siya ng Pilipinas, pagbalik niya dito ang bigay niya sa akin, isang pitaka. Ang laman, kung baga, siguro na sa 25 pesos, pero yung sa pera namin dito. Hanggang ngayon, yung pitaka, pinahalagaan ko yan, ginagamit ko. <clears throat> ginagamit ko paminsa minsan lang, kasi ang problema sa akin, uh, kapag bigay lang, talagang pinahalagaan ko yan ayaw masira. Tapos yung perang nasa loob, andyan pa rin hindi ko pa ginamit yan. Kasi blessing yan. Tsaka sana naman kapag anong binibigay sa atin ng kamag-anak natin, kahit na anong konti, papasalamatan natin kung may ibibigay sa atin. Pero pag wala naman, ibig sabihin wala talaga siyang may share <clears throat> Kung meron man siya, parang talagang sapat na siguro yun sa kanyang pamilya yung nasa loob ng bahay. Um, ito naman, parang naisipan ko lang i to yung mga ganitong usapan dahil uh, base lang din ito sa sarili ko, wala akong pinapatamaan, parang, inisi, parang i-share ko lang yung sitwasyon ng mga nag-OFW, kagaya ko pagmuyo ng Pilipinas, anong bitbit ko, yun lang meron. Tapos yung mga nag yung mga nagtatrabaho ibang bansa din kung anong bitbit -bit nila pauwi, yun na lang din. Tsaka wag natin masyadong eh pahingi pa sa lubong ganon. Minsan pa sasabihin ng iba. Yung nakita ko sa Facebook, ay best dalahan mo na kung bag ha? yung coach o di kaya MK, ay bilhin mo yung, pa, uh, yung inaanak mo ng sapatos ganon. Tapos ang ang kung sino pa humingi, 'yun pa ang humihingi ng may mga brand name. Ang brand name sa abroad mahal din. Naku, ano kaya 'yon? Post mo na.